May po oras labot Kapampangan. Santing kayo ni na kamanyaman ng hangin. Palingal do dapat medyo mariblang bagay ang hangin. Iting kaya katamong kadinalan siya mapulong tegalugan video karkaldanan pulo na mo 200 na lang. May po oras kang Roland Maniago, yung kaya katamong contributor ka rin ng amanong mga tunggi kang tegalugan video tangay ni. Nungunan dili sinat tegalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan yung sanat o kaya masanat hindi mayanya mo maputik tegalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan yung maburak yung katlo may panis yung nasi may panis tegalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan yung may bangnas at yun na lang amag ding pandasal kasi mo nalaan nga magtegalugan nyo mas manayon niya kay Kapampangan ing kulapo tinaboy di aking karela uling magobra tinaboy tegalugan niya mas manayon niya kay Kapampangan ing tinabi ing tutagi ating ko singaw kayong dila niya kasakitan kaplas yung singaw tegalugan niya mas manayon niya kay Kapampangan ing laso ing katukina makarinita mo pa siya tayo baloy na kilay Tagalog yung taling kilay wari na mas manayon niya kay Kapampangan ing kilay at yung tawlindili himasan tegalugan niya mas manayon niya kay Kapampangan ing apsalan o kaya lamasan o sige kita mo sabihin talak yung comment section mag-comment kayo nung napalagay nung ating kayong isipan na mas manayon pang aliwang katulid ng Kapampangan dahil nga manong may katungge patsya Kapampangan tamo di pa Kapampangan tamo di kaya katamong anak di kaya katamong apo tala pa nagalugan Kapampangan tala. Salamat, Luid Takuman.